Iya ako, kakain na. Ito yun. Yun lang. Wala lang. Sino yan? Lahat ng nauli natin na ng namin. Nalipatan mo yung ikabag asin eh. Ito sa loob. Electric nga po dyan. Kasi sinasabi niyo namin silang raw. Diyaw lang nga. Anong daw? Kasi meron ganito. Nakalimutan namin itong lutuin kagabi. Kaya kasi na lang yung niluto. Kaya nga naging 3 o'clock kami natapos kasi nga nalala namin may shrimp at saka ito pala. Kama ko may Alas 2 na. pinag-isa nila sa ano. Ito may ano talaga sa sa buhay. Naalala ko tuloy pag nagpadede ka. Diba? Palunggay ka mo. Palunggay. Tsaka ako ng kamote. Kulik. Huwag mo kulik. Ay, nawalan kayo mo.